Good morning everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, there's gonna be another travel vlog, and today we are going to Boracay! Guys, we are back here in Savoy in our hotel, and kanina yan sila mami, si mama, si lolo. Pumunta kami ng D-Mall para mag-lunch. Then nag-try kami, we're 300 from here, New Coast, Boracay to D-Mall. So room tour. Yan. So pag pumasok ng pinto, full length mirror, and then uy, ang laki ng CR. Pang ano to eh, PWD. Ay, awan lang kasi may handrails. Tapos yan, so ito yung CR, may mirror. Yan, so spacious siya. Tapos sa gilid, meron lang parang pang closet. Dito nakalagay yung mga luggage. May bathrobe, and then locker, sleepers. Ay, uwi natin yan. Gusto ni Jajan mga sleepers eh. Tapos yan, hindi naman siya ganun ka sobrang laki, pero okay naman. So yan, may TV lang sila. Then yung amin ni mami, one bed. Then meron ditong area para sa coffee or basta table. Then door, phone, etc. And then yung sa amin is swimming pool view. So ayan yung view namin. Hindi siya sobrang taas kasi maaga pa. Early check-in kami. So, hindi pa ganun ka-available yung mga rooms. But, ayan. So, ayan yung ano ng room. Ayan, sabi ni mami labas daw. Tingnan natin. Ayan. Ganda. So, ayan yung mga rooms. Ayan yung swimming pool. And then, yun yung meron silang bar. Then, yung katapat nito is Belmont Hotel. Yan. Ay, pwede dito mag-picture, ah. Relax na. Luwali ka rito, relax. Relax. Wala yung antok ni mama. Sabi ko sa'yo, yan yung nakikita. Tapos, guys, nandito pala kami sa New Coast, Boracay. Itong inistayan namin sa Savoy is yung New Coast, Boracay. So, one night kami dito sa Savoy. Then, tomorrow, doon na kami sa Station 1. So, ito sa New Coast. Super malayo siya sa D-Mall, mga 20 minutes away. So, at least, may private beach kasi dito. Kaya, maganda. 1 minute, 37 seconds later. Ito yung room nila, mama. So, lipat na sila sa kanilang room. Ayan, tigis-tigis ng kama. Dito na tayo ngayon sa room ni Lola and Lola. Full-length mirror.
Sa kanila yung CR nila, kasi yung amin room namin pang PWD. So, yung CR nila, medyo maliit lang. Pero malaki yung bedroom. I mean, yung kama. So, yan, as usual, kung anong makikita sa CR. Yan, para may idea kayo pag gusto nyo mag-check-in dito sa Savoy. Yan. And then, wala na kasing available na one bed lang. So, eto naman yung bed nila mama. Tig-isa na lang sila. Kasi baka magkaroon pa ng kapatid si Mami Char. Ayan. So, yan. Yung bed nila. And then, wow. Tapos may couch. Sa amin walang upuan eh. Kasi mas maliit po yung, namin, yung area dito. So, yan, merong couch. Then, yung view naman nila, different. Because, golf course yung view nila. So, yan. Yung katulad sa amin, meron siyang balcony. Pero yung view dito is golf course. So, yan. Wala kayo upuan, kaya lang malaki TV mo. Hindi na. Walang yelo. Walang yelo. Change outfit because pupunta kami sa New Coast, Boracay. Then yung private beach ng Savoy. Savory, sasabihin ko. Pagkaan pala yun. So, punta namin yung room nila mama. Yan yung second outfit ko. Guys, kahit yung Savoy, binagyo. Tingnan nyo yung bubong nila and then yung Savoy Hotel. Ahoy na lang. Aoy. Aoy. Good morning and welcome back to another vlog. Today is our day 2 here in Boracay. A few moments later. Hey guys! Welcome back to day 2 here in Boracay. Hindi na alam sasabihin. So, yun. So, a while ago, I think nag-vlog ako yung breakfast buffet ng Savoy and then naglipat na kami ng hotel kasi yung Savoy sa New Coast, Boracay siya. Malayo siya sa D-Mall, sa Station 1, 2, and 3. So, ngayon, nandito kami sa Station 1. Sa Sur, Boracay kami nag-check-in and as always, I'll give you a room tour. So, ito yung door. Meron lang maliit na TV. May ganyan. May vanity mirror. May closet. May CR doon. Maliit lang siya. Merong isang bed doon. Queen size bed dyan. Then, extra bed kasi 4 kami. Pagod naman. And then, ito naman yung CR nila. Oh, balcony. May
Mini balcony lang siyang maliit. Pero wala siyang view. Pero yun lang. And later on, magtutour tayo sa station 1 to 3.